maglibang, huwag kang magpakahibang. Dapat ay tawa lang. Ang problema sa pag-ibig dapat ininda. Hayaan mo sila na maghabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, maraming manloloko. Pagkatapos kang pakinabangang biglang lalayo. Kaya huwag nang uulit pa, o di kaya iibig pa. Hindi ka naman sumayaw. Ma'am, pagod na ako, ma'am. Walang pagod sa taong Ma'am, nagmamahal. matanong ako sa'yo, ma'am. Ano? Taga-asa ka. Ako paasa, siya yung paasa doon. Hindi, ma'am, tanong ko. Taga-asa ka. Sabi nga hindi nga ako paasa.